ka-vloggers, nandito na naman ako ngayon. Ikakabit ko ngayon yung Kaido. At yan ay kabit ko na nga. At tumandar, tinisting ko na siya. At inoobserbaran ko kung okay ba yung niya. Andar. Siyempre bago andar. Maganda talaga yan. Yun nga, tinisting namin kasamaan ko at kinalibrate ko na rin yung Conti machine sa Altima. Inantay ko rin na okay, stop na, okay na yung kanya, double shot at yun, okay yung usok niya mga ka-vloggers. Lakas yung steam. Kaya tinesting ko rin yung Kaido na espresso grinder. Wala talaga. Sira talaga yung kanya display. Kailangan talaga palitan. Kahit anong gawin ko. At kaya inayos ko na rin yung exhaust fan niya sa CR. Ayun, tinesting ko may kuryente. Kaya inilip ko ulit. Ayun nga, problema talaga yung exhaust fan, kailangan palitan. Kaya yan, yun mga ka-vloggers, nakita nyo. Kaya nagpa-picture na lang ako sa Corvette. Ayun, tapos umalis na rin kami. Ayan, kaya nung nasa daan umuberhead mga ka-vloggers sa Alamya. Kaya tinabi ko na lang sa gilid. Kaya hanggang dito na lang mga ka-vloggers. Ayusin ko muna yung sakyang Corvette.